Okay, hello guys. Good morning and good afternoon kung saan man kayo naroroon, no? Okay, mag-uumpisa tayo ngayon sa paggawa ng sales funnel natin, no? So, punta tayo sa template. Okay, ang unang kukunin natin is yung welcome page natin, no? Yung pang welcome page natin. So, saan na ba yun? Mabilis lang to, no? Dahil tawag dito, mabilis lang yung example lang to ituturo ko sa inyo dahil tawag dito mabilis lang yung count minutes nung aking okay, nandito na tayo. So kailangan kayo nang bahalang maglagay kung ano yung gusto nyong kung ano yung gusto nyong ilagay dito. Then pwede nyo tanggalin yan, no? Palitan nyo ng image ni Facebook. Pwede nyo palitan yung image ni Facebook, i-replace nyo yan. Okay, palit kayo rito. Pa kayo rito. Kunin nyo yun. Okay. Upload nyo lang. Okay, upload nyo lang. Pwede nyo namang palitan, no? Pwede nyo siyang palakihin. Okay. Pero masyadong mayan. Yung tama lang siya, no? Then, para hindi na gumalaw, save nyo na kagad. Okay. Then, dito, pwede nyo lang palitan yan, no? Edit nyo kagad. Okay. For example, kanina. Okay. Okay, yan yung mga lalagay natin, no? For example, okay. Ano na natin to, no? Then, dito. Okay, ito yung inuuna ko dahil para para mabilis siya. Okay, and okay, sign up. Pwedeng sign up. Okay, bahala kayo kung anong gusto nyo malagay. Okay. Pwedeng small letter. Okay. Ganyan, no? Bahala na kayo. Then, after that, okay, bago kayo pumunta, bago nyo, pwede nyo tanggalin itong mga to, no? Pwede nyo nang tanggalin yung mga yan. Remove nyo yan. Okay, tanggalin nyo lahat. Okay, tanggalin nyo itong mga to. Kasi yan, hindi naman kailangan yan. Pwede, lagyan nyo ng picture nyo, no? Pwede nyo lagyan. Okay? Pwede nyo siyang i-replace. Okay? Then, pwede nyo edit to. Ano yung ilagay nyo? For example, yung name niyo, no? Pwede. Okay, edit. Pwede nyo palitan to. Okay? For example, yan. Jerry Maguire. Kaya sabihin natin, okay? Jerry. Sobrang paspas to ng mag-type na na mali-mali, okay? Ito kasi hindi siya na-edit, so okay na yan. Okay, depende na lang kung ano yung gusto nyong ilagay. Then save nyo muna, okay, para hindi siya magbago. Then punta ka ng YouTube, okay? Kung meron kang welcome page, okay? Punta ka ng YouTube. Okay, YouTube. Pura, ang bagal ng aking naka 3 minutes na ako. Okay. So, kailangan punta tayo ng may YouTube channel. Okay. My channel, nasa ka na ba? Yun. Dahil napaka-importante na meron kang welcome page, sabi nga ni Coach Lay. So, ayan. Punta ka dito, and click natin to. Okay. For example lang, wag nyong, bahala kayo kung ano yung gusto nyong ilagay. Hello, kabayan. Maraming salamat. Okay, maraming salamat daw. Sabi ni Jerry Guzman, no? Saan na ba yun? Wala na. Minsan naglolo ko yung aking, okay, share natin to. Gawin natin yung link. Naglolo ko yung aking mga mouse. Okay, copy natin to. Kung kakopy nyo lang, then punta ka ng Rocket page. Punta ka dito. Okay? Click mo yan.
may lalabas naman na ano. Ayun, punta ka doon. And, tawag dito, paste mo. Then, autoplay. 2, 3. Then, save. Okay. Save mo kagad para hindi siya, hindi siya mawala, no? Then, pwede nyo baguhin to. Yung, okay. Ano ba nakalagay dito? Number 1. Click here. Okay. Okay, kay Facebook. Then, edit nyo. Okay, pwede naman tanggalin yan. Okay, then, pwede nyo pwede nyo palakihin. Okay, kung ano yung gusto nyong kulay or ano yung pwede nyo palitan yung kanyang okay, pwede nyo pakapalan, ha? Depende na lang sa gusto ninyong kaya. No. Oh, bago tuloy. Facebook. Ayan. Nagalaw siya. Okay na yan. Okay. Then, save. Publish. Then, publish. Then, view page. Okay. Dahil tetestingin natin kung ang gagana siya. Ayan. Okay. Makikita nyo, magpi-play yung video na ginilagay natin. Okay, lagi nyo munang i-check. Ayan, sabi niya. Maraming salamat. So, ibig sabihin, gumana yung video na inilagay mo. Then, balik tayo ulit. No? Balik tayo. Okay, balik tayo. Close natin yan. Okay. Balik tayo dito sa ating page. Dahil meron pa tayong gagawin. No? Then, nandito na siya, di ba? Gagawa tayo ulit ng panibago. Hahanapin natin yung kanina, yung pang video presentation niya. Okay, asa na ba yun? Okay, yaksin natin yan. Asa na ba yun? 10 minutes left. Bagal lang. Ito, pwede to. Pwede to, Facebook 1. Depende na lang kung ano yung gusto nyo ilagay. Facebook presentation man, ganyan. Then, wait, ba't pumunta siya rito? Wag to. No. Napunta siya doon. Switch panel tayo pupunta. Sobrang kakaapura yun. Ito na. Ano siya? Kasi may kapangalan sa kanina, may kapangalan pala siya ron, kaya ayaw niya. Okay? So, I hope guys na masusundan nyo to. Mabilis lang naman. Okay, pwede nyo tanggalin to. Katulad ng sinabi ko kanina, pwede nyo pagandahin kung ano yung gusto nyo ilagay. Katulad nyan, dahil Facebook yung pinopromote natin. Okay, pwede nyo ilagay yan, no? Para makikita nila yung yan, pwede nyo i-adjust. Okay. Pwede nyo siyang palakihan, no? Yan, pwede. Then, para hindi siya gumalaw, save nyo na kagad. Okay. Then after that, kung gusto nyo namang gamitin to, pwede rin, edit nyo lang. Pero para mabilisan na lang, tanggalin nyo na lang yan, no? Para wala siyang Pero para sa akin, no? Hindi naman siya masyadong kailangan yan. Pero design niya kasi yan eh. So, nasa sa inyo yan kung gagamitin nyo o ano. Okay. Tagal naman na ito. Okay. Then, okay. Ready to. Ilagay natin sa gitna. 5 minutes. Okay. Then, pwede nyo palitan to. Okay. Yung lagay natin, ano ba? Okay, pwede yan, no? Pwedeng, okay.
Yan, pwede nyo palitan. Basta na kayo, medyo, no, may pop up yung aking kwan. Naririnig nyo ako, no? Sana naririnig nyo ako dahil wala akong mic. So, yan, pwede nyo lang ilagay nyan. Then, pwede nyo tanggalin lahat to. Para hindi na, no? Tanggalin nyo yan. Okay, pwede nyo, pwede nyo rin gamitin. So, no? Pwede para medyo gumanda siya. Pwede nyo lagyan ng e-book. Kung meron kayong sariling e-book, okay, pero tanggalin nyo na lang yan. So, nasa sa inyo yun kung pwede nyo tanggalin or wag dahil kasi nung ginawa ko to sa kabilang company, kasi maghahanap pa ako ng picture na ilalagay ko dun sa dito, no? Pero yan din, tawag dito medyo hassle. Oras. Okay, pwede nyo nang i-save yan. Ito, pwede to. Dito saka ako na lang ituturo to kung paano kayo magkakaroon yan. Okay? Importante dito muna. Okay. Yan dito. Save muna natin. Dahil magdo-duplicate tayo. Okay, magdo-duplicate muna para dun sa okay. Gagawin natin to, duplicate. Facebook YouTube. Okay. Pupunta na naman siya doon. Katulad ng ginawa natin kanina, nandito siya, no? Okay, balik tayo ulit dahil ang gagawin natin ay ituturo ko lang sa inyo kung paano kayo magdugtong, no? Paano magko-connect yung mga yan. Okay, duplicate natin ulit, Facebook New 3. Okay. Di ba ganyan na? So, paano nga naman paano ba maglagay ng video doon sa dito sa template na to, paano ba maglagay? Yun nga yung katulad kanina ulit, punta ka ng video, ng YouTube, copy paste mo lang yung mga link na yan, then bahala ka kung anong gusto mong ilagay, no? Kung gusto mong pagandahin pala, sa yan. Okay, dito mo lang click mo lang yung logo na to, yung template na to, lalabas yan, then paste mo kung ano yung gusto mong ilagay. Okay, i-place mo na yan. Pagka paste mo, then siguraduhin mo naka-autoplay yung mga yan. Okay, then okay. So, balik na tayo dun sa ginawa ko ng una, ha? Para hindi na tayo magtatagal. Kasi 2 minutes left na lang yung natitira. So, balik tayo sa dashboard. Okay. For example, nandito na tayo sa ginawa ko dati. Okay, punta tayo rito. View page. Okay, nandito kanina yung rocket page 3, no? Okay, rocket page 3. Paano ilipat yung camera na yun? Okay. Ito na yung may caption ka na, meron ka na ng registration link dito. Okay. So, ika-copy paste mo to. Okay, ika-copy paste mo yan. Okay, copy. Then, exit. Gagana naman yan. Hello. Yan. So, kailangan, pag kinlik nyo yung video, kailangan nyo malinaw siya. Yung, kasi minsan naglolo ko, kailangan click nyo to. Check nyo kung maganda. Pwede nyo 70-20. Okay, para luminaw siya doon. And, balik na tayo dito. Okay. Exit natin to pala. Sorry, exit natin yan. Then, balik ka dun sa dashboard mo ulit. Nasa na yun? Dito. Okay. Edit mo yan. Okay, edit mo to. Okay, 14 minutes left. Gawa na lang ako ng panibago, guys, ha? Kung nag-hang siya. So, yan. So, ang gagawin mo is nagloko yung aking to. Ang gagawin natin is i-edit natin to. Okay, kung natatandaan nyo yung kinopy-paste natin kanina, dito mo ilalagay ngayon. Ito na yon, di ba? Dito mo siya ilalagay. Okay?